so hello ka mga katumimaki. So karon maghimo ta og flower arrangement. So mo ni mga materials, no? So kanila bani sa saging, then mga varieties sa mga buwak. Okay, so I like colors, then mga leaves. So kanila no? Ito din siya yung kanang version niya. So ako na siya yung mga plastic flowers, yung recycle siya. Okay, then scissors and cutter. Okay, so let's start.